Ito ang San Mateo to Alfonso Lista Diversion Road Project ng DPWH. Ang proyektong ito ay nagkakahalaga ng 47.5 million pesos. Malaking tulong ang proyekto na ito para sa mga kababayan nating magsasaka na nakatira rito. Ginawa ang proyektong ito para mapabilis ang pagbiyahe ng mga residente at lalong-lalo na sa pagtransport sa mga produkto ng mga kababayan nating magsasaka. Bagamat hindi pa tapos ang middle portion ng nasabing proyekto, ay puspusan pa rin ang konstruksyon nito, partikular na sa bagong tulay na siyang magpapalit sa nasirang bagong sikat bridge noong 2020 dahil sa bagyong Ulysses.